Honda CRV. Anong tunog yan? Ayun, buhay kayo na. 2,000 years later. Ito na, dumating na nga ang ating puli. Malaman natin ngayon kung puli nga ba. 20 na. Ano ang pinagkaiba? Tingnan natin. 5. Ang tensioner 20. Kana. Tensioner 20. Kana. Ano 25 yan? 25. Belt. Belt 3 lang natin. Ito. Wala bayad ng bisyo. Ano yung bayad ng sa speed bike mo. Para sa bike. At nawala din. Ayun. Bagong bago. So, problema yung puli. Ito na ang gawa po eh.